Paano nga ba mag-open ng BDO Junior Savers account para sa mga anak ninyo? Hey guys! So welcome back to my channel. I am your Millennial Filipina. See ya! For those who are new to my channel, welcome to the Millennial world and Millennial family. Kung napadaan ka lang dito sa ating channel, by the way, I am Sia Cardino, a Kabampangan content creator, and my channel is all about finance, education, travel, tutorials, and anything about millennial life. If you want to know more about millennial life, mag-subscribe na kayo and be part of our growing millennial family. Ano nga ba ang Junior Savers Account ng BDO? Ang BDO Junior Savers Account ay basic savings account para sa mga bata. Nilalayon ng BDO Junior Savers Account na maintindihan ng mga bata sa murang edad ang kahalagahan ng pag-iipon ng pera. Ano nga ba ang mga kakailanganin para makapag-open ng BDO Junior Savers Account? Number 1, kailangan mo na magdala ng initial deposit na 100 pesos. Number 2, original copy ng birth certificate issued by local civil registry or PSA. Yung mga requirements po ay para sa mga bata, so birth certificate po ng bata ang dadalhin. Kung walang birth certificate, pwede naman po yung school ID basta updated and merong signature ng principal. Kung walang birth certificate, walang school ID, pwede naman pong passport. Ang mga naunang requirements guys ay para sa mga bata 7 to 12 years old. Para naman po sa mga batang under 7 years old, kailangan pong magdala yung parent or guardian ng 2 valid government-issued ID. Heto po ang mga list or examples of valid IDs. Kapag okay na po yung lahat, takbo na po kayo sa pinakamalapit na BDO branch sa lugar ninyo. Next guys, ano nga ba yung mga features ng BDO Junior Savers Account? Nabanggit natin kanina na ang minimum initial deposit ay 100 pesos. Ang minimum monthly average daily balance ay 100 pesos. That means kailangan mo pong ma-maintain yung 100 pesos sa account. Para makapag-earn ng interest, kailangan po ng 2,000 sa Junior Savers Account. Ang gross interest rate per annum ay 0.25%. Punta naman tayo sa mga fees and charges sa pag-maintain ng Junior BDO Savers Account. Ang account closure po ay 300 pesos. Kapag nag-fall sa 100 pesos yung account, ma-charge po kayo ng 300 pesos. Account dormancy, that means walang transaction na nangyayari po sa account, ma-charge po kayo ng 30 pesos. Withholding tax for interest earned na nabanggit kanina ay 20%. Reminder lang po, ang BDO Junior Savers Account ay para sa mga batang 12 years old and below. Para sa mga batang 12 years old and below, makakakuha po sila ng passbook kapag between 7 to 12 years old na sila, pwede na po sila mag-request ng personalized ATM card. Ayun po, sana nakatulong ang content na to sa pag-open ng BDO Junior Savers Account. Thanks for listening guys! For more tutorials, do not forget to click the subscribe button and the bell button to keep you updated. I hope to see you again on our next content. Stay safe, sane and strong this season. Love lots guys!